Isa sa unang advice sa akin nung una ako bumili ng mountain bike ay huwag muna mag-trail. Ikot-ikot daw muna ako sa subdivision or sa UP. Tapos pagkaya ko na ng 10 ikot sa UP Oval, which is equivalent to around 23 kilometers, bago ako pumunta ng trail. Kasi kung mag-trail agad ako, baka hindi lang ako mag-enjoy at hindi na ako mag-mountain bike. Anyway, lately, kaya ko na ng 23 kilometers sa folding bike at excited na ako mag-trail ulit. Unfortunately, nalaman ko na sarado na pala yung mga malapit na trails dito sa Metro Manila. Yung Marines and Heroes, close na daw. Yung Timberland, bawal na daw mag-bike doon. But since excited ako, mag-mountain bike pa rin ako, kahit sa road lang muna. Ito pala isa sa mga mountain bike ko, Surly Krampus. At iti-tweak natin yung setup niya for road. Ang initial plan ko was palit lang ng gulong. But since may tama na yung rear hub, nag-decide na ako gumawa ng bagong wheelset. Especially na ang dami kong nakikitang budget-friendly na wheelset parts sa Shopee at Lazada. And based sa reviews, mukhang okay naman sila. Para sa wheelset build, ito yung mga parts na napili ko. Sa rims, Sunringle Duroc 40. Ito yung budget-friendly na wide rims na nakita ko sa Shopee. Sa hubs naman, etong GUB or GUB. Isa ito sa mga top-selling hubs sa Shopee. Gagawa na lang ako ng separate video para sa unboxing and short review. Of course, merong sound check doon. And finally, para sa spokes, Saturn yung brand ng spokes na nabili ko. By the way, para malaman yung length ng spokes para sa build ninyo, kailangan gumamit ng spokes length calculator. Lalagay ko sa video description yung calculator na ginamit ko. Anyway, kumuha pala ako ng black nipples na Sagmit yung brand kasi silver yung kasamang nipples ng Saturn spokes. And gusto ko all black build. Para sa tools naman, gagamit tayo ng wheel throwing stand. Pero I suggest kung serious talaga kayo sa wheel building, huwag itong throwing stand ang bilhin nyo. And since cheap yung throwing stand natin, kailangan gumamit tayo ng dishing tool or wheel centering gauge. Pero merong technique para ma-center yung wheel kung wala tayong tool na ito. Tapos, ito yung hindi optional, spokes or nipple wrench. Dalawang version yung meron ako, nakuha ko lang kasi yung isa free sa Shopee. And finally, nalimutan ko kuna ng video, spoke tension meter. Although pwede mapantay yung tension via sa kamay lang or via feel, pero mas okay kung meron kayong spoke tension meter. So to start, since steel yung spokes na gamit sa build, lubricate natin siya para hindi ma-stuck pag kailangan natin i-disassemble yung wheelset or pag kailangan na i-true ulit yung wheel. Nag-decide ako na simulan sa rear hub. First, orient natin yung drive side ng hub ay nakatapat sa atin or naka-face up yung drive side. Tapos kuha tayo ng spoke and insert natin pababa. And mag-skip tayo ng isang butas or insert natin yung spokes on every other hole. By the way, 3-cross pala yung lacing pattern na gagamitin natin for the build. Ito na siya pag na-insert na yung mga spoke. Take note, every other hole lang dapat yung merong spoke. Next, kunin natin yung rim, tapos hanapin natin yung valve hole. Tapos clockwise from the valve hole, mag-skip tayo na isang hole. Bale, yung unang spoke na insert natin sa rim is sa second hole clockwise from the valve hole. Bago ko makalimutan, mga 2 ikot lang pag nagkabit ng nipples. Okay, yung mga succeeding spoke, skip tayo ng 3 butas and insert natin sa 4th hole. So, ganun ulit. Skip ng 3 holes. Tapos insert sa 4th hole. Bale, uulitin natin siya hanggang ma-insert natin lahat ng spokes. So, eto na yung tsura niya pag nakabit na lahat ng spokes. Okay, at this point, i-flip natin yung wheelset. And sa non-drive side or sa this side naman tayo mag-insert ng spokes. From this angle, mapapansin nyo na naka-offset yung flange holes ng drive and non-drive side.
Ang gagawin natin, mag-insert tayo ng spoke sa hole na naka-offset to the right sa mga spokes na nasa baba or sa drive side. So in this case, ito yung hole na right side nung spoke sa baba. Tapos ganun pa rin, skip ng one hole. So every other hole lang tayo mag-i-insert ng spoke. Ito na itsura niya kapag naka-insert na lahat ng spokes. Okay, kakabit na natin yung spokes sa rims. Since naka-insert yung spokes sa right side offset hole, kakabit din natin siya sa hole na right side ng mga nakakabit na spokes. Ganito na itsura niya pag nakabit na lahat ng spokes. Next, yung non-drive side pa rin naka-face sa atin. Mag-insert tayo ng mga spokes doon sa flange sa baba. Tapos, iti-twist natin yung hub counterclockwise. Okay, tapos kukuha tayo ng spoke and then i-cross natin siya 3 times. Kaya kasi 3 cross yung build natin. And hopefully napansin nyo, sa third spoke, sa taas siya dadaan, sa taas siya mag-cross. Magharap tayo ng ibang angle na mas clear. Okay, ulitin ko lang. So, ibang angle naman. So, nakita yung dalawang cross. Sa third spoke na magko-cross, sa taas siya dadaan. So, it goes over the third spoke. Ayan. Tapos, mag-skip ka ng one hole. Ayan, skip one hole. And i-install mo siya sa rim. Okay, ibang angle. Again, goes over the third spoke. Skip one hole. And dun mo siya i-install sa rim. Ito na siya kapag nakabit na lahat ng spoke sa baba. And flip na natin yung wheelset ngayon. Sa drive side naman tayo. So, drive side now is facing up. And mag-insert tayo ng spokes dun sa non-drive side or sa baba. Okay, so same procedure pa rin. Iko-cross din siya pero pabaliktad naman this time. So, that's one cross. And then, second, hopefully nakita sa camera, napansin nyo. And then, it goes, okay, ulit ka lang, one cross, two cross, and then, over siya sa third spoke, over the third spoke na magko-cross. Yan. So, pansin nyo, 1, 2, 3. And then, i-install nyo na, isang hole na lang may iwan yan. And, eto na siya, pagtapos na. Next, higpitan natin yung spokes and ituturo na natin yung wheelset. Since dalawang ikot lang yung nipples natin, maluwag pa siya ngayon. Okay, para i-tension yung spokes, hanapin natin yung valve hole and then isa-isa nating iikutin or i-tighten yung nipple. Hanggang sa ma-feel natin na medyo tight na yung buong rim. So, eto na siya.
medyo tight na yung spokes. Pero kung napapansin nyo, hindi center yung rim sa hub. Medyo nakabias siya sa non-drive side. So, kailangan natin hilahin yung rim towards the drive side. So, lahat ng spokes sa drive side ay hihigpitan natin. So, starting sa unang spoke from the valve hole, hihigpitan natin yung drive side lang na spokes. Mga 2 ikot. So, lahat ng spokes, isang ikot yan, ay 2 ikot, lahat ng spokes. Sa drive side lang, ha? Okay? Drive side. Para mahila yung rims toward the drive side. Okay, ito na siya. Although medyo kulang pa rin, nakabias pa rin sa non-drive side. So, adjust ulit tayo. Kailangan natin technically natin i-tighten yung drive side pa. Pero, chinek ko yung spoke tension. Medyo matigas na yung drive side. Kung meron kayong tension meter or spoke tension meter, pwede nyo gamitin para i-check yung tension ng spoke. Since medyo tight na yung drive side, ang gagawin natin, ilulusin natin yung non-drive side na spokes para again mag-move yung rim towards the drive side. And finally, eto na siya. Parang center na, but to be sure, kailangan natin i-check. Gamit tayo ng tool. So, tatanggalin muna natin yung wheel set sa screwing stand and i-check natin yung centering niya. So, ito yung tool na gagamitin natin, dishing tool or wheel centering gauge ang tawag dito. Okay, so madali lang gamitin tong tool na to. Ilalabat nyo lang siya sa rims or sa rim nyo sa wheel set. Tapos, ilalock. Yan, dapat nakalapat yung parang indicator niya. Tapos, i-flip natin yung wheel set. And then, ilalapat natin again yung dishing tool. So, kung center yung rim, ayan, dapat pareho yung distance ng indicator. In this case, hindi pa center yung rim natin. Kung wala naman kayong dishing tool, pwede nyo gamitin tong technique na to. So, kailangan nyo ng 2 can. Tapos, ipapatong nyo yung rim o yung wheel set. Tapos, maglagay kayo ng coins as close as possible dun sa edge ng hub. And then, i-flip nyo yung wheel set. Kung naka-center yung wheel set, dapat same yung distance nila. But in this case, tumama agad sa coins yung drive side. Since tumatama agad yung drive side, which means kailangan natin hilahin yung rims towards the drive side. Since konti lang yung difference nila, mga 1/4 or kalating ikot lang. Lahat ng spokes doon sa drive side. So, after tightening yung mga drive side spokes, eto na siya ngayon. So, may space na. And pag flip natin, yun, almost the same na yung distance ng hub dun sa coins. So, centered na yung wheel set natin. So, ito naman kapag meron kayong dishing tool. So, napansin nyo na kapag flip natin yung hub
o yung wheelset, almost the same na yung, or actually the same na yung distance ng indicator. So centered na yung wheelset natin. So after centering yung wheelset, truing naman tayo. So kung napansin nyo, nag-wobble pa yung rims natin. And yan yung ayusin natin ngayon. Sa pag-true ng wheelset, dalawa yung parameters na kinokorek natin. Yung lateral true, or sa perspective natin yung side-to-side wobble niya, and yung radial true. Ito yung up and down movement sa perspective natin. So ito yung ito yung in-adjust ko yung bottom indicator. Ito yung unang scenario natin. In this case, yung rim ay sumasaya dun sa right side indicator and dun sa bottom or sa radial indicator, which means we need to tighten the nearest left side spoke. Tighten to move the rim up, and left side spoke to move the rim to the left. Sa next scenario naman, sumasayad yung rim sa left indicator, pero malayo siya dun sa bottom or sa radial indicator, which means we need to loosen the nearest left side spoke. Loosen to move the rim down, and left side spoke to move the rim to the right. Hopefully, nakuha ninyo yung logic niya based on dun sa two scenarios. Kung kailan mag-tighten or mag-loosen ng spoke, and kung anong side na spoke yung a-adjust ninyo. After a few adjustment, eto na siya. Almost perfect. Technically acceptable na to. Depende nilang kung gaano kayo ka-OC. Eventually, ma-perfect nyo rin siya. Kung happy na kayo dun sa truing, it's time to de-stress yung spokes. And at the same time, check na rin yung tension per spoke kung wala kayong tension meter. Or wala kayong spoke tension meter pala. Kung meron kayong spoke tension meter, pwede siya gamitin para to check yung evenness ng tension per spoke. And finally, congratulations, tapos na yung isang wheel. Para sa front hub, ganun pa rin, same procedure dun sa rear hubs. Start ka with the drive side facing up. Insert mo yung spokes on every other hole, and so on and so forth. Same procedure noong rear hubs lang. At this point, technically tapos na yung video. Pero kung gusto niyo makita na nakakabit yung new wheel set sa bike, continue watching. So instead of transferring yung old non-floating rotors dun sa current wheel set, nag-decide ako kumuha na lang ng new floating rotors sa Shopee. Hopefully, since floating ito, mas less ingay siya pag nag-brake. Yung brand pala niya ay 3 Pro or III Pro. Since by the book ako, so gumagamit ako ng torque wrench.
For now, kahit tubeless yung rims ko and yung tires, tube muna gagamitin natin. And eventually, upgrade ko siya to tubeless. So, tanggalin na natin yung current rims or yung wheel set. Para tanggalin yung rear wheel, standard procedure, disengage yung clutch ng RD, then shift to lowest gear. In this case, since sliding drop out, derail ko yung chainring ko. Tapos, usually, tinatanggal ko yung skewer before slide back ko yung wheel set. But in this case, di ko siya tinanggal. So, medyo nahirapan ako. Tapos, para matanggal yung cassette, kailangan mo ng cassette removal tool and chain whip. Tapos, dahan-dahan lang dito, delikado to, baka tumama yung fingers mo dun sa spokes, masakit siya. Etong gub na hub pala ay 13 speed, so meron siyang spacer para sa cassette na hindi 13 speed. Since 10 speed lang yung cassette natin, so kinabit ko yung spacer niya. Again, by the book tayo. So, torque wrench. Okay, kakabit ko na yung rear wheel, and since hindi ko kinabit yung skewer, so madali lang siyang i-slide in. And gaya ng sinabi ko dun sa previous video ko, pag nagkakabit ako ng tire, ini-inflate ko siya to a higher pressure muna. And then later on, binababaan ko yung pressure for riding na. And since bago yung rotors natin, kailangan i-align ulit yung calipers. And finally, nakakabit na. Ready na for road. I'm sure mas faster rolling itong Surly Extraterrestrial compared dun sa Bontrager ko na Chupacabra. And since Krampus to, kay 2.5, laki ng clearance ng tire sa frame. Finally, eto na siya. Ready na for road adventures. Para siyang malaking BMX.